K18 Japangold heartbiz mark ring design. Wow! Nice. Hello guys, samahan niyo akong mag-unbox ng K18 Japangold ring. So ito yung lalagyan niya. Cute siya. Red pa siya, red. Red color. Lalagyan ng ating ring. So open na natin. Ayan na. Heartbiz mark ring. Size 13 siya guys. Size 13. Kung makita yung ano niya. Maliit siya sa akin. Size, ano kasi ako, size 18. Sa Japanese size. Japanese size 18. Dahil sa Pinas. Ang size 30 naman is Japanese size. Pag sa Pinas is yan ba yun? 6 point something ganon. Size 13. Heartbiz mark ring. Super nice siya guys. Baka gusto nyo umorder, PM nyo lang ako or like my FB page for more items. K18 Japangold yan siya guys. Yung supplier natin, maker ay from Japan. Ganda, super nice. Wow. Pinatry ko sa ano ko, sa anak ko. Pero maliit pa rin siya. Yan. Heartbiz mark ring. May buyer na tayo nito, pero kung gusto niyo mag-avail, pwede po kayong mag-line up. So ito yung K18 Japangold heartbiz mark design ring for only 20,500 or yung mag-iseng yen 41,000 in yen. Very affordable. 4.7 grams pa siya. Oo, 4.7 grams. Next na i-unbox natin ay yung order naman ng ating client. Heartbiz mark ring din yung order niya. Tada! Pink yung lalagyan niya. Ang cute, hang cute. So, may buyer tayo nitong heartbiz mark ring. Ang gusto naman niya is K18 Japan white gold. White gold yung gusto niya. Ayaw niya ng gold. Yung buyer natin ito is from Australia. Thank you, madam, from Australia. Thank you for trusting. More blessings sa'yo. Iyan, ang ganda. Type ko rin yung white gold.
Super nice. Sana all. Pero hindi kasya sa akin kasi maliit yung size niya. Malaki yung ano ko, kamay. Yung size niya is size 11, I think. O size 11 siya. Kasi maliit yung kamay niya. Ang cute. Like ko rin ang white gold. Wow. Sana all na lang ako nito. Sana all. Nice, nice, nice. If you want to avail, just send me message. Kasi pwede po tayong magpa-line up. Paid and sold na siya. Sold out na siya. Ayan. Ang ganda. Nakalagay yung K18. White. Size 11 po siya. 4.40 grams. For only 42,500 in yen or 21,250 pesos.
Thank you for watching. For more items, please like my FB page, Shinchang Jewelry Japan, or K18 Japan Gold, Kyoto. Thank you.